Finally mga kabeshi, luto na ating burnt Basque cheesecake. Ito na siya. Tada! Hello mga kabeshi, for today's vlog ay magluluto tayo ng famous burnt Basque cheesecake. So, usong-uso siya sa panahon ngayon. Charing. Uso siya dito sa Qatar. So, nakikita ko marami nang post. So, nag-research ako kung paano siya i-bake. And, guess what? Meron lang siyang 4 ingredients. Ang dali-dali lang palang gawin. So, let's start baking. But before that, don't forget to like, share, comment, and subscribe on my YouTube channel, Gretah B. Good morning mga kabeshi! For today's vlog ay gagawa tayo ng burnt Basque cheesecake na may 4 lamang na ingredients. Ayan, meron tayong 4 pieces egg, 1 box of all-purpose cream, 1 cup sugar, and 2 boxes of cream cheese. Napakadali lang po ang ating gagawin for today. So, let's start! Kikita niyo dyan ang ating ingredients. So, ready na lang ating cream cheese. Dapat naka-room temperature, hindi malamig, hindi rin sobrang lambot. And ilagay na natin ang ating 1 cup sugar. And i-mix lang natin ang dalawa hanggang maging soft sila. As in, blended na blended silang dalawa. So, mamaya-maya ay magiging malambot na ang ating cream cheese, pati ang ating sugar. Pag smooth ang ating sugar tsaka cream cheese ay pwede na nating ilagay ang ating egg. Isa-isa lang po, bawal po ang 2-timer, 3-timer at 4-timer. Pero kung gusto nyo sabay-sabay, pwede naman po. Pero I prefer na isa-isa para ma-well mixed natin ang ating egg. So ayan po, gaya ng ginagawa ko, isa-isa lang natin nilalagay. So, after nating malagay yung egg, ay ilalagay na natin ang ating all-purpose cream. So, 1 cup ng all-purpose cream or yung 1 box kung wala kayong pang measure. So, pwede rin yun kasi yun yung ginawa ko. Kahit may measuring cup ako. So, tapos na po natin i-mix ang ating 4 ingredients. Ngayon, i-ready natin ang ating baking pan at parchment paper. So, all you need is to press it down and i-form lang ng circle or depende kung anong form ng baking pan nyo. So, ready na natin ilipat ang ating cheesecake para ilagay sa ating oven. So, huwag niyo masyadong pupunuin ang ating baking pan dahil mamaya ay aangat ang ating cheesecake habang binibake siya. So, half lang siya or more than half but not full. I-cut nyo lang yung extra parchment paper para hindi siya masyadong nakakaabala sa ating oven para smooth ang ating baking pan para pumasok sa ating oven. So, i-cut nyo lang yung mga extra. So, bago nyo ilagay ang ating cheesecake ay preheat muna ang ating oven for about 5 to 10 minutes.
And ayan na, ilalagay na natin ang ating cheesecake and i-bake natin ito for 40 to 45 minutes. And ito nga, chinek ko ang ating cheesecake and ayan, umangat nga siya. Gaya ng sinabi ko, huwag niyong masyadong punuin ang ating baking pan dahil aangat pa siya. Finally mga kabeshi, luto na ang ating burnt Basque cheesecake. Ito na siya. Tadaan! So, hindi siya masyadong naging perfect dahil hindi ko naman alam na aangat siya ng bongga. So, medyo siya, nag-crack ng bongga. But, feeling ko, this really tastes good. And, yeah. I'm a first timer to bake this. Pero, feeling ko masarap talaga siya. So, let's taste it now!